Anuman laban kinakaharap mo at kakaharapin mo pa, hindi mo laban yan. Laban ng Diyos yan. Amen! Amen! Laban to ng Diyos. Laban to ng Diyos. Eh sabi ko nga sa inyo eh. Eh nung si, marami na tayong laban na dinaanan eh. Pero isa yung ikikwento ko sa inyo, yung si Brother Eric. Si Brother Eric, pinainom niya ng itlog na may asin na may orasyon. Kaya nung dumating siya rito, kapag malakas ang presensya ng Diyos, nagwawala talaga sa palakin. Eh, pag kinakasot ko siya, titigil siya. Pero lagi siyang nagwawala. Alam mo, kailan lang tumigil si Brother Eric? Paano napatigil si Brother Eric? Nung nakita niya na ang angel nakatusok sa kanya, nakaganon kay Eric. Nagpatuto ko si Brother Eric, may angel, ginano na siya ng espada. Sige, tuloy mo pa. Tusokin ko yung buto mo. Puro buto ka na nga lang. Ganyan ka pa. Nagpapaisog-isog ka. Puro buto ka na nga lang. At dumating po sa punto ng buhay ko, talagang yung demonyo, ginugulo ako talaga. Natayo ako, kakasal ko siya, mapaanis siya. Pero napapagod na ako, buong gabi ginugulo niya ako. Alam mo, I heard a voice from the Lord. Ito ang sabi sa akin ng Panginoon. Anak, matulog ka na ako ng bahala sa kanya. Then I sleep, natulog ako. Bahala na ang Diyos sa kanya. Sabihin mo ito, tuloy-tuloy ako sa Diyos. Ibibigay ko ang dapat sa Panginoon, makakamit ko ang magandang pangarap sa buhay na ito. Ano mang laban ko ngayon, hindi ko ito laban, laban ito ni Lord. May laban ka sa kapatid mo, may laban ka sa manugang mo, may laban ka kung kani-kanino, ang dami mong laban sa buhay na ito. Ilagay mo ng malalim sa puso mo. Ang labang iyan ay hindi yung laban ng Panginoon yan. Kaya nga mayroong kanta eh. Maupay, maging Kristiyano, maupay. At ang mga praise and worship ministry, pag naririnig yung mga kanta kong yan, pag-aralan ka agad, agad! Ganda ng mga kinakanta ni Pastor, pag-aralan natin ka agad yan. Ganun! Huwag nang patagalin pa! Maupay, maging Kristiyano, maupay. Sa Tagalog! Ano ba sa Tagalog? Sa English muna, sa English. Hirap ang Tagalog eh. It is good to be a Christian, it is good. Yan, sa English yan. Sa Tagalog! Masarap maging Kristiyano, masarap. Yun eh. Amen po ba? Oh. Bisaya! Maupay maging Kristiyano, maupay. Oh. Amen? Kaya maraming Kristiyano, talunan! Bakit? Hindi kasi nila alam na ang laban nila ay laban ng Diyos! Kita mo, linggong-linggo na hindi pa umaatin. Lalabas ako ngayon, wala tayong pera. Pag hindi ako lumabas, hindi tayo magkakaroon ng pera. Labas ka nga ng labas, hindi ka nga nakakabuhay ng pamilya. Maghahanap buhay tayo kahit linggo. Pag hindi tayo naghanap buhay maglinggo, hindi tayo mabubuhay. Hindi ka nga nabubuhay, kahit trabaho ka na trabaho ka ng linggo. Bakit di mo sabihin, bahala ang Diyos dyan. Amen? Pag may lalapit sa'yo at may problema, taas mo ang kamay mo, bahala ang Diyos dyan. Amen? Bahala ang Diyos dyan. Bahala ang Diyos dyan! Amen? Alapakan natin si Lord. Ako, nung nireveal sa akin ang Diyos, magandang revelation ito, alis na palundag ako sa tuwa eh. Pero iba ka pala, pag nakaalsit na magandang revelation, natutulala. Iba ka pala. Kanya-kanya talaga ang expression yan eh. No? He said, listen, King Jehoshaphat and all who live in Judah and Jerusalem, this is what the Lord says to you. Don't be afraid or discouraged because of this vast army, for the battle is not yours, but God's. Ang ganda, grabe. Sobrang ganda! Hindi mo laban yan! Laban ng Diyos yan! Ano bang laban sa Spratly Island? Laban ng Diyos yan! Ang problema kasi ng pamilyang Kiram at ng kanyang mga grupo ng sultanate niya,
Eh, akala nila ang laban ng Saba, laban nila eh. Ako, pro ako sa i-reclaim yung Saba eh. Kasi naalala ko, nung nag-aaral ako ng elementary yata or high school, alam ko, pinaglalaban natin ang Saba, Malaysia, atin yan eh. Pero alam niyo, sa buhay na ito, hindi po yan manumano eh. Hindi rin bunong braso. Amen? Hayaan mo ang Diyos ang mag-solve ng lahat ng problema natin. Amen. Daloy natin ang pagbasa. Tomorrow, march down against them. They will be climbing up by the pass of Ziz, and you will find them at the end of the gorge in the desert of Jeruel. Daloy natin ang pagbasa. You will not have to fight this battle. Isipin mo? Bukas, harapin niyo sila bukas. Sabi ganun. Hindi niyo na kailangan magtigma para ito. Grabe yun. Ang laki-laki ng bayaran mo, sabi sa'yo ng Panginoon, hindi mo problema yan. Ako bahala yan. Hipo sa abi, tahimik ka lang. Be still and know that I am God. Ang galing ko. Ang sabi ko, ang galing. Isipan mo, natataranta na sila. Nagpapanag na sila. Sabi ng Diyos, hipo sa abi, tahimik, silent. Hindi kayo makikipaglaban, wala kayong gagawin. Amen? Amen. Hallelujah! Kumbaga ako man, noong nakaraan, no, kasama namin yung pinsan ni Pastor Ricky. Sabi ko sa kanya, kayo mga businessman, mga businesswoman, napapag-aaral nyo ang inyong mga anak sa private Christian school. Ako wala akong business, napag-aaral ko rin yung aking mga anak. Nakanganga siya. Nakikinig pa ho ba tayo? Eh, yung iba, aalis sa paglilingkod. Dahil kahit Sunday, nag-aaral, kahit Sunday, nasa eskwelahan. Nakikinig pa ho ba tayo? Si J.I., nag-aaral sa Science High School. Pinaalis ko sa roon. Sa inyo, sa high school na yun, pinaalis ko pa siya. Bakit? Kasi Saturday and Sunday, may pasok pa rin eh. Sobra namang pag-aaral yan. Di ba, hindi ka na mag-aaral. Maglingkod ka na lang, hindi na tuloy nag-aaral. Pinakinggan ako. Nakikinig po ko tayo. Pero, hindi ko sinasabing huwag kayong mag-aaral. Mag-aaral kayo at maging valedictoria pa kayo. Amen? Huwag kayong maging baliktoryan. Huwag muna kayong mag-aasawa. Crush lang muna, pete. Yung mga nag-aasawa kasi kaagad, wala yan eh. Nag-aaral tuloy kayo ng baby ministry. Di ba? E tao pa ho ba rito? Take off! Ano ang sabi? You will not have to fight this battle! Oh. Take up your positions. Stand firm and see the deliverance the Lord will give you. Ang galing talaga nito. Misan tayong lahat eh. O, paano ba masasolva ang mga problema, ang mga pagsubok laban ng buhay? Paano ba mapag-aaral ang mga anak? Sino rito yung aral ng aral at hindi nakaka-graduate? Sino rito yung may pinapaaral kayo ng pinapaaral hindi kayo nakaka-graduate? May pinapaaral kayo hindi nakaka-graduate? Eh, mga pang-pultime kasi yan eh. Pinipilit nyo kasi. Sino yung abroad na abroad? Di makapag-abroad. Pang-pultime kasi. Pinipilit pa kasi. Ganun yun. Huwag na huwag na kasing ipilit. No? Pag pinipilit mo, maiipit ka lang. Amen? Ang ganda ng sinabi ng Lord, wala kang gagawin. Wala. Just see the deliverance of the Lord. What does it mean? Tingnan mo lang ang gagawin himala ng Panginoon. Lagi ako nakakita ng pangitain. May mga nagbibigay ng malalaking pera. Kaya totoo yung nakita ni Sir Christy D.G. Mga malaking pera nasa kamay ko, mga sobrang may lamang pera. At tinatanong ako lagi ng Lord, ano ang gagawin mo sa pera? Ito ang sagot ko sa Panginoon. Lord, magkakanta po ako ng maraming krusada. Malaking kagalakan, malaking himala. I will use the money to save and bless and heal the whole world
and bring them to their high calling and perfect destiny in Christ. Kaya yung mga kinakausap ng Diyos dyan, para ibigay ang inyong tithes, ang inyong mga offerings, ang gawa na sinabi ni Kasi DG, pag-tithes lang binibigay mo, magnanakaw ka pa rin. Kasi ang sabi ng Bible, tithes and offerings. Kaya lalo na kung di ka nagbibigay ng tithes, lalong sobrang magnanakaw ka. Yung nagbibigay ka nga ng tithes, magnanakaw ka. E di lalo na pag hindi ka nagbibigay, ikaw yung magulang na magnanakaw. So you give your tithes and offerings to the Lord. Pag kinakausapin ng Lord, bigay niya ang inyong tithes, ang inyong offerings, ang inyong mga first fruits, ang inyong mga church rental, ang ministry of passion, ang lahat ng mga nakasulat sa sobre, no? Tapos ang TV ministry, kinakailangan mangyari na yan. Ang mission to the world, mas kinakausapin ng Diyos, ibigay mo ang para sa lingkod ng Diyos. Alam mo, huwag mo nang i-withhold, bigay mo na kaagad. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Amen? Noong nakaraang Sunday, hinamon ko kayo na maglalagay niya ng kulay-pula at magbibigay kayo. Merong nagbigay, merong iba hindi. Yung iba naman pinahabol. Kaya mamaya maglalagay talaga tayo para mamaya magbigay. Oh, marami nang kinakausap ang Diyos dyan eh. May tao mahuba rito. The Lord will give you. Stand firm and see the deliverance the Lord will give you. O Judah and Jerusalem, do not be afraid. Do not be discouraged. Go out to face them tomorrow. Yan din o. Sabi, lalabas kayo at harapin nyo ang problema nyo. Kinabukasan. Eh iba ayaw harapin ang problema eh. Pero inom tayo. Lunurin natin ang problema. Mag-gilbispin tayo. Mag-run matador tayo. Oh, San Miglahit lang. Hindi, syoktong lang, syoktong. Alam niyo ba yung mga nagsasyabu, mga nagdadrugs, mga tuwag yan? No, mga tuwag yan. Kasi kung talaga matatapang yan, hindi yan magdadrugs, hindi yan magsasyabu, hindi yan magmamariwana, hindi yan magiinom ng ala kung ano-ano, aharapin niya ng problema. Yan ang matatapang na tao eh. Diba? Kita mo si Jose Rizal? Alam niya na ang kanyang mga panulat eh, naka-apekto na sa Pilipinas. Marami na nag-aaklas dahil sa kanyang mga panulat. Ano sabi sa kanya ng mga malalapit sa kanya, huwag kang babalik ng Pilipinas. Ipapadakip ka at ipapapatay ka ng mga Spaniards. Bumalik pa rin siya ng Pilipinas. At ang mga tao eh. Ito po si Nini Aquino, ang ganda-ganda na ng buhay niya sa Boston, Massachusetts. Tuwan-tuwa na si Cory, buo ang kanyang pamilya. Akala eh, bumalik si Ninoy ng Pilipinas. At ang mga tao eh. Hello? May tao pa ho ba rito? Kung talagang matapang ka, tunay ang babae, tunay ang lalaki, aharapin mo ang problema mo. Amen? Amen. Hindi ka tatakbo sa mga barkada, pre, inom tayo. Mga sisters, tagay-tagay tayo. Harapin mo ang problema mo, sabi na Diyos, harapin mo. Amen? Harapin mo ang problema mo! At ang sabi ng Diyos, and the Lord will be with you. Ang ganda. Naglilista ba kayo? Sulat ng sulat, makakalimutan nyo ito eh. Sulat ng sulat, makakalimutan nyo ito. Pagawin nyo ng bahay, basahin nyo yun. Huwag nyo tinitingnan lang ng ganyan. Alam mo, magandang lalaki ako. Sulat ng sulat. Orderin nyo kaya yung DVD nito. Ang sabi ng Biblia, and the Lord will be with you. Okay! Ang ganda ng Revelation, sasamahan ka lang pala ng Panginoon at tutulungan ka lang pala ng Panginoon sa problema mo pag ikaw mismo aharap sa problema mo. Yeah. Ang ganda! Pag aharapin mo pala yung problema mo, tutulungan ka ng Panginoon. Pero kung ayaw mo harapin ang problema mo, paano ang tutulungan ng Panginoon? Ikaw mismo, ayaw mong harapin. Duwag ka! At alam mo ba ang sabi ng Revelation 21 verse 8? Ang mga duwag ay impyerno ang punta. Masahin mo, Revelation 21 verse 8. Harapin mo problema mo! Harapin mo! Ano mang problema, ano mang puso mo, ano mang laban, harapin mo yan! Harapin mo yung sakit mo, harapin mo yung ulcer mo, harapin mo yung almoranas mo, harapin mo yung cancer mo.
Harapin mo yan. Pag matakasan ang pagtakbuhan, harapin mo yan. O, wala akong trabaho ngayon, wala akong pera ngayon, harapin mo yan. Pero, wala man akong trabaho ngayon, wala man pera ako ngayon, tutulungan ako ng Diyos. Dahil hinaharap ko ang problema ito. Wala akong trabaho, tulog ka ng tulog. Naman ako kakatrabaho. Mag-apply ka. Maghanap ka, mag-pray ka. Magtanong-tanong ka, wala akong trabaho, matutulungan pa ba ako, friend? Wala akong trabaho eh, tulog ko, tulog. Ay, wala akong mangyayari sa inyo ng trabaho mo. Tulog. Amen? Amen. Ituloy natin ang pagbasa. Jehoshaphat bowed with his face to the ground. No. Alam mo, humility yan eh. May tanong kayo, siguro may tanong kayo sa akin, no? Lingkod ng Diyos, bakit pag nangangaral ka, grabe yung anointing talaga. Ibang klase talaga yung anointing mo. Kasi alam nyo, bago ako mag-preach, ito ang ginagawa ko. Ito ang ginagawa ko bago ako mag-preach. At pag yumuyok ako at lumulhod ako, no, sayad yung face ko to the ground. At kapag ayaw pa ng Diyos na patayuin ako, ihiga ako talaga. Kahit na kung magkamisan yung necktie ko, mamahalin, maganda ang coat ko, maganda ang everything maganda yan. Kahit kung magkaminsan, nakapag-hilamos ako ng whitening formula. You know, talagang ipa-flat down ko talaga yung sarili ko sa ground. At hindi naman ako binibigo ng Diyos. Grabe talaga lagi ang kapangyarihan ng Panginoon. Grabe power, grabe glory ng Diyos ang bumubuhos. Sabi nga ng mga nakatid sa camp, unang araw pa lang, okay na kami. Binsinamahan pa ng pangangaral ni Pastor Banji, lalong tumaas yung anointing. Sinamahan pa ng pangangaral ni Pastor Raging, lalong tumaas yung anointing. Akala namin okay na yun. Pero nagbulat kami ng bandang huli. Ginawa namin swimming pool. Yung ground, yung semento, yung pavement. Ito. Grabe. Jehoshaphat bowed with his face to the ground and all the people of Judah and Jerusalem fell down in worship before the Lord. Alam mo, maraming paraan ng pagsambay. Tinataas mo kamay mo, sumasayaw ka, dumulundag ka o tumatalon ka, sumisigaw ka ng amen, lumuluhod ka, humihiga ka. These are all attitudes in worship. Alam mo, nung campfire, nung bonfire, iba rin yun eh. Bagamat kung magkamisan, mali-mali yung kanta namin eh. No? Ang mga bundok na lumilipad. Pero ang saya-saya talaga namin. Grabe, ang init talaga. Akala yung apoy eh. Ang init talaga. Pero iba talaga yung saya talaga namin. Iba talaga yung kagalakan talagang naramdaman namin eh. Grabe. Kung pipwede nga lang, lagi na lang merong camp meeting talaga eh. Kasi grabe talaga, unexplainable talaga. Hindi mo mababayaran talaga eh. Iba talaga. Orderin ninyo yung DVD kasi napakaganda talaga sa totoo lang. Ituloy natin ang pagbasa. Then some Levites from the Kohathites and Korahites. Tinan mo yung mga pangalan nila, Kohathites, Korahites. Hindi magaganda yung mga pangalan nila. Pero hindi na mahalaga yung mga pangalan nila kung pangit, kung hindi maganda. Ito, verse 19. Then some Levites from the Kohathites and Korahites stood up and praised the Lord. Anong ginawa nila? Sa gitna ng problema, pinangunahan ng praise and worship ministry. Kaya ang mga praise and worship ministry dapat matitibay, dapat matatag, laging namumuna sa paghaharap ng mga problema. Hindi po yan ang pastor ng Jehoshaphat. Hindi ang presidente ng Jehoshaphat. Ang mga praise and worship ministry ay tumayo at nagpuri sa Panginoon. Kaya sabi ko nga, ang kailangan sa mga praise and worship ministry,
hindi baling bata, hindi baling malinggit o midget, ang mahalaga ay mature. Kasi pag hindi mature yan, ganyan lang ng ganyan. Nakikinig pa ho ba tayo? Amen po ba? Alam mo, kagandahan ng boses, secondary lang yan. Ang unang katangian dapat ng praise and worship ministry, worshiper, amen, at mga matitibay sila. Nakikinig pa ho ba tayo? Anong ginawa nila? Tingnan ninyo. Then some Levites from the Kohathites and Korahites stood up and praised the Lord. Amen! Kahit na yung mga tao, bumababa na sila riyan, kahit nakasakay na sila sa mga sasakyan nila, o nakasakay na sila basta magpasayaro sa sasakyan, dapat ang mga nasa praise and worship ministry ay hindi pa rin umaalis, tuloy pa rin. Tayo'y muling pinagpala, tayo'y muling pinalakas. Kaya, oh, makinig kayo sa akin, di ba pag kayo po ay nakakarinig ng amin at pababa na kayo, ang saya-saya pa rin ninyo? Kaya dapat ang mga praise and worship ministry, alam nila trabaho nila. Maaga silang nandito para magpuri sa Panginoon at bigyan tayo ng kaligayahan at akayin tayo sa pagpupuri sa Panginoon para kasi ng ating mga espiritual at pangunahan tayo sa tagumpay hanggang umuwi tayo. Nandito pa rin sila. Patuloy pa rin kumakanta. Nakauwi na tayo. Pero sila kumaawit pa rin. Amen! Yan ang mga praise and worship ministry. Kaya pala nung unang panahon, hindi ko maintindihan. Lahat na lang ng ministeryo na daanan ko, isa lang ang hindi ko nadaanan, tamburiner. Hindi ako naging tamburiner. Pero pwedeng maging tamburiner ang mga lalaki. Lalo na kung matangkad at malaki, kitang-kita. Bago sa mga maging tamburiner, Mother Eugene. Eti, pwede. Oh, sige. Ikayatin mo yan. Ikayatin mo sila. Yung mga malalaki. Ikayatin mo. Kaya sila brad, sila kabuboy. Ikayatin mo sila. Yan. Kaya mga kapatid, mag-tamburin tayo. Special number kayo, tamburin. Kaya sila Brother Dennis, ikayatin mo sila. Sila Brother Glendo, ikayatin mo sila. Simulan nyo nga sa special number. Kasi, ito. Kasi, kadalasan kasi minsan, yung mga bakla ang gustong umawit, sumayaw, pangunahan ng mga tunay na lalaki. Amen! Then some Levites from the Kohathites and Korahites stood up and praised the Lord. Ito. The God of Israel, praise the Lord, the God of Israel. Ito na. Mag-uwan ito na. With very loud voice. Hallelujah! Ang pagpupuri ng santa sa Diyos, malakas yan! Mataas ang talon! Matindi ang sayaw! Matindi ang palakpak! Malakas sa mga ng Amen! Amen! Tumalun tayo sa Panginoon. With very loud voice. Very loud! Loud! Very loud! Yan ang mga totoong charismatic! Yan ang mga totoong full gospel at apostolic! Hindi ka nang nang gugulo ng kapitbahay mo, hindi ka nag-iingay. Pero yan ang tinuturo ng Biblia. Very loud voice. Anong sabi sa aklat ng Awit 100? Pumasok ka sa templo ng Diyos nang may kagalakan. With very loud voice.
Sila ay nagpuri ng malakas sa Panginoon sa gitna ng malaking problema nila, sa gitna ng malaking laban ng buhay nila. Ito ang gawin mo. Sa gitna ng malaking problema, pagsubok, laban ng buhay mo, sa gitna ng malaking bayaran mo, sa gitna ng matinding karamdaman mo, purihin mo ang Diyos ng malakas at ang Diyos ay gagawa. Kaya naunawaan ko na, kaya kinumpleto siya ng Diyos eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 drums and 1, 2, 3, 4, 5, 5 cymbals. Kasi ayaw talaga ng Diyos na nagpupuri ka ng, ano eh, tahimik eh, ayaw ng Diyos ng ganun eh. Gusto talaga ng Diyos, pag talagang sayaw, sayaw talaga eh. Woo! Pag luntag, luntag talaga eh. Talaga ng Diyos, pagsigaw-sigaw talaga eh. At gusto ng Diyos, pag-offering, offering talaga. Yeah. Hindi ganoon, pag-fasting, fasting talaga. Pag-evangelism, evangelism talaga. Pag-hakot, hakot talaga. Sundo, sundo talaga. Ibigay mo ang the best mo sa gitna ng problema mo. At patuloy mong ibigay ang the best mo sa gitna ng problema mo. At ang Diyos ay gagawa ng dahila at mabuting bagay. Amen. Palakpakan natin si Lord. Ano ang mamagat? Balikan natin yan, Mr. Elma. Ano ang mamagat? The title. Don't be sidetracked, but give your best to God continually. Ito, tingin kayo sa akin. Tingin kayo maigi sa akin. Hindi kalawa mo ng Diyos! Born again ka ngayon, backstep ka kinabukasan. Lingkod ka ngayon, tigil ka kinabukasan. Pulten ba ngayon, tigil ka kinabukasan. Mainit ka ngayon, tigil ka kinabukasan. Nagbibigay ka ng malaki ngayon, tigil ka kinabukasan. Hindi kalooban ng Diyos yan. Ang kalooban ng Diyos. Tingin kayo sa akin. Maraming problema, maraming pagsubok, maraming laban ng buhay. Ang gawin mo, huwag kang umatras, huwag kang subuko. Lalo mo bang pagbutihin ang paglilingkod sa Diyos. Pag sinabi, huwag kang magmamalo, nagpupultime na ako. Bahala sa buhay mo. Sabi mo sa kanya. Amen! Pag sinabi ng Diablo, litan mo lang ibibigay mo. Anong litan? Lahat na lang ibigay ko lang. May tao pa ho ba rito? Amen! Alam mo, nung binabasa ko to, alas talaga mapalundag ako sa to eh. Eh, sinasabi sa atin ng Diyos, hindi ka dapat tumigil. Problema, pagsubok, laban ng buhay, tingnan mo ito. May vast army na lumalaban sa kanila. Tatlong bansa yan. Wala silang kakayanan para tigpain yan. Pero hindi sila tumigil. Pagkos nagpuri ng malakas, ang gawin mo, magbigay ka ng mas malaki. Mag-evangelize ka ng mas matindi. Mag-pray and fasting ka ng mas matindi. Tumulungan ng mas matindi. Maglingkod ka ng mas matindi! Kaya pag may mga Kristiyano yan, naluluntoy-luntoy sa Kingdom of Jesus Fellowship sa ibang church, ayaw ka nang maglingkod si Diyos. Mali! Lalo mo pang ibigay ang dabi sa Panginoon. Amen? Tuloy natin ang pagbasa. Then some Levites from the Kohathites and Korosites stood up and praised the Lord, the God of Israel, with very loud voice. Tuloy natin ang pagbasa. Kaya yung mga preaching na buksan po natin ang Biblia natin sa aklat ng Bible. Walang pwenta mga pangangaral yan. Dapat ang mga preacher, buhay na buhay talaga. Amen? Kahit naka-coat na medyo malaki siya at para akong lolo rito eh. At mahilip rito eh. Okay lang. Pero ito mga Amerikano kung para akong lolo, mapapalitan na ito. Kasi magbibigay ka na maraming love you sa akin para makasuot naman na hindi pang lolo. Pero ako hindi ako mapili eh. Kaya pang lolo, kaya pang lola binibigay sa akin, sinusuot ko yan eh. Totoo. Bigyan mo ako ng tablet, tatanggapin ka. Bigyan mo ako ng capsule, tatanggapin ko yan. Talaga na ano ako eh. Hindi talaga ako mapili talaga eh. Hindi ako mapili.
Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God and you will be upheld." Ito ang sabi ni Jehoshaphat. Oh, mga bansa, mga tao ng aking nasasakupan, all you people of the land, all you subordinates, my subordinates, manampalataya kayo sa Diyos at kayo ay maitataas. Manampalataya kayo sa Diyos at kayo ay maitataas. Ituloy natin ang pagbasa. Have faith in His prophets and you will be successful. Tingin kayo sa akin, hindi ka lang dapat maniwala sa Diyos. Dapat maniwala ka rin sa mga totoong lingkod ng Diyos. Dahil ang mga totoong lingkod ng Diyos ay sinasamahan ng kapangyarihan ng Diyos at gagamitin niya at ginagamit niya patuloy, mightily, effectively, in this final hour. At ang mga totoong lingkod ng Diyos ang ipinapangaral ay galing sa pinakapuso ng Diyos. Eh, kaya ka ang daming sakit doon. Sakit ulo ko, sakit pato ko, sakit leg ko, sakit ugat ko. Eh, puro kasi problema yung nasa harap ko. Iwanan mo yung mga problema. May sakit ka ba? Wala akong sakit. Iniwan ko na. Ando sa bahay yung sakit. Amen? Sino yung mga nagkakasakit? Yung hindi umaalis ng bahay. Walang ginagawa sa bahay, kundi malunod sa mga problema. Subukan mo mag-follow up, subukan mo mag-evangelize, subukan mo mag-cell group, mag-Bible study, humayo ka, dalhin mo maraming kaluluwa sa panan ni Jesus. Wala kang sakit. Amen? Sino ang may sakit? Si Satan ang may sakit. Nasabihin ni Satan, sakit ulo ko. Bakit pa sakit ulo mo? Nasabihin ni Satan, may vertigo ako. Oh, si Satan may vertigo. Bitaw ba rito? Amen! Nasabihin ni Satan, hindi ako lalabas ang bahay ngayon, bawal sa akin na mainit. Nasabihin ni Satan, bitaw ba rito? Oh. Amen! Have faith in the Lord your God and you will be upheld. Have faith in His prophets and you will be successful. Maniwala ka sa Diyos mo at ikaw ay maiaangat, may tataas. Maniwala ka sa mga totoong mensahero ng Diyos na ang mga pinapangaral totoong galing sa pinakapuso ng Diyos at ikaw ay magkatagumpay. Kukunti lang ang nagsasabi ng totoo. Iilan lang tayo, titigil ka pa. Huwag kang tumigil. Magpasubo ka sa Panginoon. Lord, isugo mo ako sa mga kapitbahay ko. Isugo mo ako sa mga kaibigan ko. Isugo mo ko sa maraming tao. Isugo mo ko sa lahat ng bata sa buong mundo. Kinakailangan po nila ng totoong mensahero. Yung ibang mga totoong mensahero, tumakbo na sa politics. Ayaw na maging mensahero, gusto na maging politician. Pero ako po'y mananatiling mensahero mo. I will preach your word with signs, wonders, and miracles. Nakikinig pa ho ba tayo? Ito ang problema ng marami, tingin po kayo sa akin. Bakit kada Sunday, kada Friday, walang nadadala sa Panginoon? Kasi, sa dami ng tao sa lugar nila, yung ayaw tumanggap kay Kristo, paulit-ulit na pinabalikan. Wasting time. Parang ang nag-aalok ng produkto, o bili ka ng produkto ko, ayoko, alis ka. Balik ka na naman sa kanya, bili ka ng produkto ko, ayoko, alis ka na naman. Balik ka na naman sa kanya, bili ka ng produkto ko. Kung ayaw niyang magpamaligtas, iwanan mo siya. Humanap ka ng marami riyan, marami kang maniligtas. Amen. Kaya maraming nagpapalaw, maraming nag-i-evangelist, maraming humahayo, walang nadadala. E paano pa ulit-ulit lang yung the same person na ayaw tumanggap kay Lord, pinabalik-balikan. Ang daming tao sa marikina. Ang daming tao sa batasan. Ang daming tao sa pinyahan. Ang daming tao sa Montalban. Yung mga ayaw kay Lord, iwan mo sila kay Lord. Pero marami rin naghihintay lang sila, tatanggapin din na si Lord. Amen? Kaya, minsan makakatagap ako ng text,
Pupunta kami kay ganito. Ilagay mo na